ang kanyang kaanyuan. Subalit, nag-aalay siya ng kanyang buhay para sa lahat ng tao, alin ang ating pipiliing huwaran. Panalangin. Panginoon, ikaw ay nibalaan ng iyong mga kaaway. We carry the Savior from the roads of the world, through the alleys of poverty and misery, marching through a golden gate to freedom and victory, to God's love and endless glory.